Sa bawat luwang pumapatak, ay mga alaalang tumatak. Mga alaalang tumatak sa aking isip sapagkat parte ka ng alaalang ito. Minsan, ako'y nalilito kung yung mga alaala ba ang gusto kong balikan o yung ikaw na kasama ko sa bawat kulitan. Sa bawat kulitan na kung makatawa tayo walang katapusan. Sa mga kulitan na halata sa ating mga mata ang kasiyahan. Kasiyahan dulot ng nakakatawang jokes, pick-up lines. Naalala ko pa nga nung kinikilig ka sa mga likha kong pick-up lines, ngunit bakit nag-iba ka? May bumalik ba? Bumalik na ba yung lalaki na kung ikwento mo sa akin noon ay parang di ako nasasaktan? Yung lalaki na nabiyag ka dahil sa mga pambobola, ngunit iniwan ka. Iniwan ka sapagkat bumalik na. Bumalik na yung babae minahal niya ng sobra at ito ako ngayon. Nagmumukmuk at nag-iisip kung ano bang ginawa ko, Panginoon. Maaari mo ba akong tulungan bumangon sa sakit na nararamdaman ko dahil sa panlulokong ginawa sa akin ng babae, niloko rin ng lalaki manluloko. Kaibigan, naranasan mo na ba ang maging kaibigan lang? Masaya kasi kasama mo siya, pero masakit kasi may kulang. Sa tuwing magkasama kayo, kailangan mo laging umakto kung ano hindi kayo talo, pero sa loob mo, may kayo. Ayaw masira ang magandang samahan, yan ang isa sa mga dahilan. Napangunahan ng takot, pero ngayon ayaw ko ng malungkot. Gusto kitang maipakilala sa buong mundo, ipagsigawan na ako ang mahal mo. Na akin ka ng buong buo at hindi lang bilang isang kaibigan mo. Tayo hanggang dulo. 18 letra pero napakasarap pakinggan sa tenga. Kasabay ng mga salitang mahal kita at namimiss kita. O aking sinta, kung hindi man ayon sa atin ang tatahanan tayo'y tumakbo. Pabalayo sa mga mapahusgang tao, huwag kang lalayo. Kundi mamamatay ang pusong umiibig sa iyo. Kung tayo'y pagod na, ayusin natin ngayon at huwag nang ipagpabukas pa hanggat kaya ko. Ipaglalaban ko ang pag-ibig nating dalawa, sana ikaw rin, mahal ko. Huwag mo sana akong sukuan kapag dumating na sa sundulan. Lahat ay ibibigay ko sa iyo. Lahat ng balay kakayanin ko. Lahat ng panang tatama sa akin ay ipapasawalang bahala ko. Basta tayo magkasama. Lahat ng sakit ay wala na. Walang makakapagpahulay sa atin, ilang bundok man ang akitin, ilang kilometro man ang lakadin, ilang dagat man ang aking lalangoyin. Walang pagod na mararanasan kung kamay at puso mo ang aking panghahawakin. Anak Patawad, dagli ni Jaisal Fades. Naiwan at lumaki ako sa piling ng aking lola at lolo. Dahil sa kahirapan, kailangang magtrabaho ng aking ina sa malayo upang ako'y matustusan at maibigay ang aking mga pangangailangan. Ngunit sa kanyang pagbabalik, ako'y labis na natuwa dahil sa kanyang dalang pasalubong. Isang mapagmahal na ama ang kanyang inuwi. Lumaki ako siya ang nag-aaruga. Nabigyan pa ako ng dalawa pang kapatid. Sa araw-araw na kapiling ko sila ay wala na akong mahihiling pa. Hindi man kami mayaman, basta't buo ang aking pamilya ay sapat na upang maramdaman ang kaginhawaan na aking nadaramdaman. Sa paghakbang ko sa aking ika-anim na baita, kinakailangang umalis ng aking mga magulang dahil hindi na sapat ang kinikita nila dito sa Pilipinas para sa aming tatlo. Ngunit sa kanilang pag-alis, kinailangan din nilang ipaalam sa akin ang isang misteryo sa buhay ko. At doon dumating ang isang lalaking naglalakad palapit sa akin. Ito akong nakatingin kay Mami at Daddy. Akong yakapin ng misteryosong lalaki sabay sabing, Anak Patawad. Noong 6 na taong gulang ako, tuwing araw ng Linggo, pagkatapos naming magsimba ay bumibisita kami sa isang magandang bahay.
Ngunit kahit kailan ay hindi pa ako sinama ng aking ina sa loob dahil bawal daw ang bata roon. Ngayon ay tinatanong ko siya habang nakasakay ako sa isang nakaparadang tricycle. Sinabi ng aking ina na dito lang daw muna ako at huwag susunod sa kanya. Sinalubong siya ng aking lola. Matagal ko nang hindi nakikita ang aking lola dahil naninirahan siya sa kabilang lungsod kasama ang aking lolo. Dahil ngayon ko lang ulit nakita ang aking lola, hindi ko napigilang lumapit. Papalapit na ako nang pumasok sila kaya pumasok na rin ako at kinalimutan na ang bilin ng aking ina na huwag susunod. Kahit mabilis silang maglakad, ay pinilit kong makahabol hanggang sa makarating sila sa parang aparador. Nagtataka ako dahil akala ko ito ay isang mansyon, ngunit unti-unti kong nalaman kung nasaan ako nang sindihan ni Lola ang kandila habang nilalapag ang bulaklak sa isang lapida. Sabay sabing, bata pa lamang ay naranasan ko ng magtampisaw sa dagat ang makipaglaban sa alon. Kasama ng aking tito at mga pinsan ay sabay-sabay kami pupunta sa dagat sa ika-anim ng umaga. Magtatagal kami hanggang ika-9. Napakarami ng maaari naming magawa sa dagat. Naglalangoy kami sa malayo at matapang kaming sumugod sa pagkatain. Sa sobrang layo namin ay hindi na namin halos makita ang nagbabantay sa amin na nasa buhanginan. Kapag napagod ay aahon kami at pupunta sa buhanginan upang magtayo ng kung ano-ano gamit ang buhangin. Kahit gusto pa namin maglangoy, ay aayain na kaming umuwi sapagkat magtatanghali na at masyado na kaming natatagalan. Sa aking paglaki, kasabay ng aking pagtanda, ay ang pagdalang ng aming pagtatangpisaw. Ngunit gaya ng tubig, mananatili lamang doon ang alaala ng aming kasiyahan, kasabay ng alon. Alaala ng alon.